Bagong balita sa bagong umaga ng bagong Pilipinas. General Bantag nagsalita na kaugnay sa kasong kanyang kinasasangkutan. Kinahamon ngayon ni General Bantag si DOJ Secretary Boying Rimulya na mag-step down dahil sa kawalan umano niya ng credibility, sinungaling at kawalan ng moral ascendancy. At baka maaaring si Rimulya ang mastermind ng pag-iimport ng marihuana. Kawawa naman ng DOJ ayon kay Bantag. Narito ang report. Hmm, wala siyang sagot dyan. Pinurward ko yan ano yan, ipo-forward ko kay SOJ para SOJ, patayin mo yan. Ganun ba yun? Hindi, yun ang pinupunto nila eh. Ipo-forward itong video para ipapatay itong si Leif para si Lapit. Ipapapatay ko siya kay SOJ. Ngayon, magkasabay din na mayroon kaming group sa PNPA Class 96. Ipo-forward ko rin yan. Kasama si General Sermonya sa member noon mga governors, mga politicians, mga USEC, ng iba't ibang sangay ng gobyerno. At sinabi nila, ito, Bok, ang gagawin mo, procedure, ah, ang daming sinasabing mahabang procedure, ipablatter mo yan sa nearest police station. Ang haba. Pero, siyempre, kinonsider ko lahat yung payo nila. Andito rin. Oh, ito, oh. marami rin. Payo sa akin ng mga classmate ko. Kung nakuha yun na, sige, saka na lang. Basta ito, mayroon dito. Lahat ng evidences ko dito. Ngayon, sapat na yung ano sa akin ng bali tatlong classmate ko sa gusto nilang gawin ko, legal po, ano, pagkaso ko daw. Pero sabi ko, matagal na ano yan. Sa kanong i-review ko nang i-review yung video na yon wala naman palang kwenta. Kasi yung mga nakalagay doon, ay, hindi ko naman kotse nga. Yung iba, kotse ko. Yung iba, sa biyukor, mas maraming biyukor. General naman ako. Hang elementary, nagtatrabaho na kaming mga igurot. Wala ba kami karapatan magkaroon ng pera? Ha? Parang gusto kong magmura eh. Sinungaling ka, SOJ mag-step down kaya ng challenge ko, wala ka na daw credibility. Wala ka ng moral ascendancy sa pwesto mo. Bakit? Sabi nila. Bakit? Dahil sa anak mo. Asan na? Press con mo rin. Ang sabi ng mga tao, baka daw nga may lumitaw na middleman din dyan sa kaso ng anak mo. At baka mayroon ding mastermind sa anak mo. At sabi ng taong bayan, baka ikaw daw yung mastermind nagpag i import ng mariwana. Dahil alam ng mga kababayan namin, nung lumayas ka dito, ano ang ginagawa mo? Di ba gumagamit ka ng mariwana? Is so, OJ, boing rimulya. Kaya challenge daw, bumabaka ka na. Kasi ako rin, target ninyo ng grupo mo, ha? Bucor para kontrolin nyo yung drug lords doon. Bakit? Dalawang nasa PD ano? Witness Protection Program pangalan. Si PDL I Igel ano? Igelberto Durano. Sa si PDL Nonilo Arile pinapaayos mo para i-release. Pero noon ako, makakita lang ako may napaprocess dito sa mga pidil na binubugbog ko, mga tauhan ko. Ikaw, pinaparilis mo. Step down. Wala ka ng credibility. Disgrace ka sa DOJ. Ginagamit mo ang DOJ para sumikat ka, no? Para sa 2025. Kawawa naman ang DOJ, Mr. Secretary. Yan ang sinasabi ng taong bayan. Talukuhan lahat ng ginagawa nyo. Gigi, niyo pinakita yung video kay siya eh. Kung ang noong nangyayari sa akin, tinurong ko talaga siyang busko. Sabi niya, para kami magkapatid eh. E eh di ano, sir, kung baga, kahit wala kang sinasabi, forward mo. Dapat nag ano to? Sir, ito nga sana, ano, ano bang dapat kong gawin dito? Pwede ko bang kasuhan ito, sir? Wala eh. Tapos sasabihin niya, galit na galit ako. Ngayon, Nag- ano, ano ko kung sino yung kumuha nitong video na yon Sasabihin niya si Percy Lapid, Hindi ako mananiniwala si Percy Lapid yun Kasi may dalawang unidentified vehicle do na hindi naman taga doon sa subdivision na yon Mayroon akong inutusan mag-imbestiga Tapos lumilitaw na yung sasakyan na yon ay connected si Secretary Boying Rimulya. Noon pa lang yun. So nakikita mo ang setup. Gusto nila kung palitan nitong katapang way back to uh, August. Alam na pala niya yan. Binibigyan ko siya sana ng ano, resignation ko. Ayaw naman niya. Kaya yan ang sabi ng mga taong bayan. Step down Mr. Secretary dahil wala na kayong credibility. Alam ng tao yan kung anong ginagawa nyo. Kino-condition nyo ang isip ng tao para ituro ako. Ako, ako. Gawain bayan ng Secretary of Justice. Samantalang yung anak mo, ang daming comment ng mga tao as Secretary of Justice, kapag nang involve yung anak mo, dapat step down ka eh. eh hindi eh. Di ba? Kaya sinasabi ng taong bayan din, pumunta ka daw dyan, o kaya tinanggap mo yung DOJ para umingay ka, lumaki ka, pangalan mo sa 2025. Dahil hindi mo kailangan ng pera. Gusto mo lang tumaas ang pangalan mo. Dahil sabi ng taong bayan din, sufficient na daw yung pera mo nung binenta mo yung Island Cove mo na ginagamit ngayon ng Pogo operator ng mga Chinese. So, sabi ng taong bayan, maraming pera yan. Kailangan lang niya exposure para sa 2025. So, credibility para sa DOJ Secretary sana mapalitan ito. Yun ang sigaw ng taong bayan. At ako, pa, I will take this opportunity rin na i-correct. Itama ko yung nakaraan dahil out of prostration ko, sabi ko, lalaban ako sa gobyernong ito. Kalukuhan yun. Sino ba naman ako para lumaban sa gobyerno? Sabi ko nga, malit ako. Kakagat, oo, pero hindi sa gobyerno, sa mga sindikato. Eh bakit niya pinaprasa? Sabi ko nga dalawang nasa witness protection. Ano ka protect? Protector ka ng mga drug lords, uh, Secretary of Justice, Boeing Remulla. Pinaprasis mo dalawang WPP para umalis. Ngayon gusto mo pang paimbestiga na naman yung mga namatay sa COVID. Tapos nang usapan yun, gusto mo na naman ilabas yun. Tapos itong NBI, na mo ngayon, kayong mga ginagamit na tao sa NBI, huwag niyong sirain ang pangalan ng National Bureau of Investigation. Tayo, tao na mamatay. Pero ang NBI na, or na pangalan, organization, matitira. Ang DOJ, matitira. Come and go ang sekretary. Huwag niyong gamitin na stepping stone yang DOJ para sa inyong sariling ambisyon. Kayo rin nasa NBI perso personnel, Saan niyong gamitin ng NBI para gumanti sa akin? Dahil kayo, galit sa akin. At ito, sasabihin ko sa PNP, mga polis, pinagtanggol ko lang kayo, kaya galit ang NBI sa akin. Ang NCRPO na gusto nilang kasuwa noon, pinagtanggol ko yan. Bakit? Walang katapusan na pagdig up nila mga documents daw na wala naman kasi binigyan na namin, kulang pa. Walang katapusan sa Nagalit ako. Pinagtanggol ko ang, in ang pulis. Ngayon parang pati pulis inaano na sa akin para ewan ko, kalaban ko ba? Hindi naman eh. Pero hindi alam ng pulis, pinagtanggol ko kayo. Alam ng mga nakarang chief PNP noon. Kita nyo yung video yung sinasabi? Yun ang dahilan daw ng pagkamatay. <coughs> Kakatawa. Ba't ko papatayin yung tao? Dahil lang dun sa walang kwentang hindi naman sa akin. Hmm. <coughs> Ito pa pala. Mayroon pa. mayroon order itong si Secretary of Justice na kunin ng NBI itong PDL na nasa Witness Protection Program sa ISAP at kinuha nga ng NBI. Wala ngayon. At ang ganman ay related or connected itong German Aguho dito sa Bilyamor na namatay at dito sa kaibigang Escorial. Sila ang involved sa pagkamatay ng isang judge sa Tagaytay, Cavite. Galit ang mga nasa WPP sa akin. Kung totoong ako nagpapatay, uutusan ko yung galit sa akin. Nakita mo, Escorial, kaibigan niya daw si Villamor na namat namatay naman. Di ba, ni Escorial yun? Tapos tauhan si sila, la ni German Aguho. Na nasa witness protection program, nagalit, nagalit mga 'yan. Gustong-gusto akong patayin. 'Yan ba ang mga utusan ko? Kalukuan lahat. 'Yan lahat ay tanong din ng taong bayan. Kaya ako lumitaw ngayon. 'Yun lang masasabi ko at maraming salamat kay Pastor Kibuloy at sa kabuuan ng SMNI. naman uh, yung bagong view ko dito kay sa yung yung ng uh, imano Hindi ko na itatakil yon dahil alam ko naman yung kagaguhan. Wala na kami doon, biglang mayroon. Anong sasabihin noon? Putang ina. Huwag yun nang tayo sa akin, walang pentang bagay kasi alam naman natin at alam ko sa sarili ko mismo yun. Wala na kami lahat doon, biglang mayroon. Yan, ka! Kagagawan ni Katapang yan at sa kanya yung heya na sinasabi kong si Angelina Lumba Bautista na putang inang pinakagago sa lahat. Sila nagsama-sama yan. Kasama pala si Boying Rimulya. Nagsusumbong ang anak. Kung tao, tao niya ako, nagsusumbong ako. Inano ko yung video, ayaw nga sumagot. Yun pala, sila na lang din pala nag-usap-usap. Si Ryan ako. Pa nakita mo ang exposure ngayon ni Sekretary Mulya. Ang laki. Ha? Para sa 2025. Hindi daw niya kailangan ng pera eh. Binenta niya yung island ko para sa Pugo. Tapos. Ang mga nangyayari sa Bukor, gawin nilang lahat. Alam ng taong bayan, hindi totoo yun. At alam ko sa sarili ko. Para malaman din lang din ang taong bayan, ano ang pinakapunot dulo kung bakit uh, ganito ang ginagawa sa Suspect siya eh, mga sindikato. Narcopolitics. Noon pa man yan eh. WPP eh. Umiiyak. Ayaw pumunta sa... Ayaw pumunta sa akin. Ito, nangyari. Inutusan kami ni Secretary of Justice. Bantag, kunin mo yung nasa WPP. Yes, sir. Kinabukasan. Huwag mo palang kunin. Yes, sir. Bantag, kunin mo. Huwag mo kunin na naman. Yes, sir. Ano nangyayari? tapos papaayos niya yung dasa. dalawang WPP para i-release? Sino ako para kumuntra sa Secretary of Justice? Sabi ko sa mga tao ko, kahit masamang loob ko, sabi ko, tignan nyo, baka pwede yan. Anong mag magagawa ko? Sige, tignan nyo nga kung pwede. Utos ng Secretary, release yung nasa WPP. Draglords yung dalawang yun. Labag sa loob ko yun. Pero anong magagawa ko? Ay di yun. Biray na ako ngayon. Magmula pala noon, nagpapaalam ako. Sir, mag-tender na ako ng resignation. Wag, kasi bibirain pa kita. Yun. Si Boeing. Si Boeing na lang. Huwag na natin i-ano yung niya kasi marami namang apelyido siya. Ibang tao, kawawa naman. Si Boeing na lang. Secretary Boeing. Hindi alam natin na ikaw ang isa sa talaga namang bumago sa ating Bureau of Corrections. Ano tingin mong magiging kaligayan ng Bureau? Saan naman nangyayari ang sistema ngayon? Eh nakita mo nga, sabi ko, ipapinaparelease na niya dalawang WPP, mga dalawang drug lords. Nasaan ngayon yung German uh, Aguho na pumatay sa judge involved din sa drugs? pinakuha niya sa NBI. Yun ang mga tao, mga lapid ano, attention, lapid family. Yung pumatay po kay Percy Lapid ay tauhan nitong Aguho nakinuha, kinuha, pinakuha ni Boeing, Secretary Boeing sa NBI. Anong patuloy niya sa buhay? Tauhan niya daw yung ano, pumatay na si Escorial at si Bilyamor na kaibigan niya. Tauhan nitong si Aguho. Kikita niyo yung connection? Ito ba? Pag-uutusan ko ba ito? Napakaano ko naman. Yung bobo. Bobo times million times. <laughs> Wala na. Ano pa, Frank? Nakindigig. So, alam di malaman. Kung paano may tutuloy ang... Uh ganito ang kinakaharap mo. At siyempre, marami rin yung kung natatakot din kung anong posibleng mangyari sa dito. At yun ang maraming message. Ipagpaano na lang natin yan. Ang kapalaran natin, ipagpasadyos natin, pero tawang gawa, gumawa rin tayo. At tignan natin ano ang kahinat na. Magtiwala tayo sa Diyos, pero tayo ang dapat gumawa. Ibig sabihin, umaksyon ka. So, so, wala akong choice kundi umarap sa media na sinasabi face it, like a man, parang tuloy, wala naman akong ano, wala naman akong warrant of arrest pa. Sasabihin, so surrender, wala nga eh, pinag, pinag uh, ninyo ako ng 3 months, tapos sasabihin nyo, nag na ako. Anak ng teting naman. Anak ng teting naman, buhing naman. Wala kang kwentang sekretary, step down ka na, mawalang galang. Huwag mong sirain ang magandang pangalan ng Department of Justice, pati ng NBI. Did you make katanungan dito ay DG sa ating mga Kung if ever magkaroon ka ng warrant of arrest, susuko ka ba DG? Sa anong sa palagay mo? Hindi ko nasasagutin yan. Pero hindi ako para sa lumaban sa gobyernong ito. Dahil alam ko, sabi nga nung ni Secretary Boying, yung namatay daw, eh, dying declaration, eh, sasabihin ko rin, baka sabihin ko rin, baka for like, click notification bell for more